Order set to ng Lazada order na related sa mga bathroom accessories. So, buksan natin to. Itong order to ay galing sa Bokemo. Yung nakikita. Bokemo yun. Bokemo. So, buksan natin. So, ang packaging niya, nasa box ng bale. Walang bubble wrap. Bokemo galing to sa overseas na deliver. So, ang in-order ko dito sa company to, 5 faucet, 2 shower holder, 1 kitchen faucet, 5 bidet. So, tingnan natin. So, ito yung bidet. 1, 2, 3, 4, 5. So, ito yung bidet bale. Complete set to eh. Stainless steel siya. Tibay. Stainless steel. Maganda siya. Stainless steel quality. Bidet. Okay na. And then, kasama sa mga to, 1, 2, 3, 4, 5. Palima rin siya. Stainless steel to about. Isa stainless steel din to. Supposed to be stainless steel ha. Ayan, stainless steel na. Lug pa lang ha. Iba hindi. Iba din tunog eh. Hindi plastic. Stainless steel ha. So maganda siya. Stainless steel to. Pwede mong bidet 2, 3, 4, 5. Pwede na bidet. Tapos ito yung ano niya. Holder ng bidet niya. Ang bidet holder na to, kinakabit sa CR. Kinakabit sa toilet bowl mismo. Hindi siya sa semento. So ito, i-hang siya sa toilet bowl. Tapos dito kakabit yung bidet. So supposed to be ganun. Ganun ba? Ganun yung dating. Ganun dapat siya. Once metado na siya, pasok nandito yung... Kasi eto, nakasabit lang to sa toilet bowl itong portion. Hindi na ka na mag-drill sa semento. So, eto rin yung stainless steel. 5 pieces dapat to. So, 1, 2, so far, satisfied ako. Ang ganda ng quality. Yung pagka-stainless steel. Ito pa, 3, 4. Yan, ito yung panlima, 5. So, yung bidet, tama naman ang set. 5 sets ng bidet. And then, ito yung faucet ba? Ito yung faucet. Maliit lang pala siya. Kala ko mahaba siya. Maliit lang pala siya. So, ito yung nagkakabit sa semento ba? Sa kasi itong palabas. So, stainless siya. 5 pirasong ganito in order ko. Maganda rin. Maliit. Kala ko lang mas malaki. So, in any case, maganda pa rin.
5 pieces dito. 1 box niya, ito lang. So yan, 1. Tapos may kasamang tape. So, pare-pares na to. Another faucet. 2. 3, 4, 5. Faucet na ba to? Faucet. Another faucet. 3. 4. 5. And then, ito yung sa ano. Ito yung na-order ko ano, shower holder bag. So, ito yun. Supposed to be, hindi na yung drills. Sticker lang. So, meron nga. Sticker. Dito lang may kitano. Ito, transparent siya. So, hindi ko pang bago ito. From here. So, folder na siya. So, bilang piraso na lang dito. And then, itong isa, kitchen faucet bag. Medyo malapit to. Stainless body siya. 2 heads. Adjustable. Ito. Masyado malapit. So yun yung itsura na. Stainless. Ganda. Ganda siya. Bigat. Ganda. Grabe. Sulit. Sulit siya. So yun yung mga nabili sa tindahan na yun. Ang pangalan ng tindahan, Faucets. Ito yung name ng store. Dito sa kanyang mag-order sa store. Ang name ng store, ito, Faucets. Ang halaga ng order ko almost 3,000, 2,900. So magkano nga ba lumalabas? So lumalabas yung itong faucet na maliit. Ang halaga niya bawat isa nasa around 100 pesos each. Ito. And then ito, ito, so ano to, yun, 95 pesos to, isang piraso nito 95 pesos. And then itong ano sa kitchen sink, napakamura nito. Ang halaga na sa 760, 770. So wala pa 1,000 pesos, ang ganda no, stainless steel. And then tapos tong bidet, bawat isang set, eto isang ganito, saka yung holder, 300, isang set nun. So ayun, yun na yung mga na-order ko ba? Kaya umabot ng 3,000, diba? Almost 3,000. Kasi ito pa lang 300, 5. So 1,500, plus 800, 2,003, and ito, around 100 each, 2,800, 2,900, 3,000. So roughly ganun, diba? So ang exact amount niya is 2,953, including shipment. So napakamura lang yun, diba?
Yan yung isang order bag from Faucets mo. Sulit na order. Itong isang order naman, ganun din, pang ano rin, galing sa GD Home Depot. GD Home Depot. Nag-order ako dito ng angle bulb. Angle bulb 10 pieces, 750. So almost 25 pesos each balo. Stainless na angle bulb. Nag-order na sa kanila dati. Nag-order ko ito ngayon ulit. Ganda kasi quality ng angle bulb nila. Isang nag-order yung angle bulb niya, may damage. Ito yung gano'n ng damage sa kanila. Kung mahirap kung sa kanila, nag-order ka sa kanila, ayan, ito yung packaging. Kung mapansin na ito. Ang seller, GD Home Depot. Ano siya, Pasay. Cuneta Avenue, Pasay. Ang amount ng order ko, 742. 742. Almost 25 pesos each. Napakamura nito for a stainless steel. Kung bibili ka sa mga Home Depot or Wilton, mahal ng mga ito. Tapos di pa stainless steel. Ang ayaw ko sa packaging niya, itong reklamo ng dami. Tinatipan yung bawat isa. Mas better sana kung hindi nakatape ito. So ngayon ginagawa natin, hiwalay muna natin yung pagka-packaging. Yung dati, ito yung reklamo ko, ang hirap iwalay yun. So maganda sana pag hindi na tinate ng ganyan. Hindi natin na sa dyaryo or something, diba? Bago tinipan. Kaya sa diretso tinitape sa box. And then here another 5. So, ang lubog na ito na single way lang. So, ganda ng pati ko. Oh, same sa dati. Ganda. Stainless. Napakaganda. Isa rin lang. So, 1. Two. 3. 4. 5.
stainless na 304 siya. So, ganun ang quality. Okay. Ayan, yun ang order ko bali. So, eto, ang seller niyan ay around 700 pesos each. Papa, tigil si para siya. Ayan, lahat ng sulit ko sulit. Papa, tigil si para Ang siya. galvado para sa hose ng tubig. Oh. Wow, tigil na Oh, so, bidet. Bidet yan. Ha? Auditor na kung dumating. Tigil ko sa'yo, Papa, tigil si pang sway ng katsin. Papa, kanadanuan ko. papabit siya po. Medyo lang siya. Ang kwatesa. 동종 채서 Ang ekada ng tesa. Ano siya? Ba't yung ano ko? Tsaka panting, no? Ano siya mo? Yan. Sugit. Highly recommended to. Ang seller, dito na ang seller seller ng mga yan. Baukemo. Yung anak ko nagsasabi ng magandang. Okay.